Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Ngayong Miyerkules, October 29, 6 sa 7 sementeryo sa Masantola, may baha pa rin ayon sa NDRMO. Mas malawak na police visibility, asahan ngayong Undas 2025. Mark Villar, pinakamayaman sa mga senador. Cheese Escudero, may pinakamababang salin. Voter registration, suspendido mula October 30 hanggang November 2. At 50 to 60% ready na mga parol para sa GLF 2025 ayon sa BARC. Sa halip ng mga kandila at bulaklak, tubig baha ang bumabalot sa ilang puntod sa Masantol, Pampanga. Lubog pa rin kasi sa baha ang ibang mga bahagi ng kanilang pampublikong sementeryo ilang araw bago ang Undas. Alamin ang buong detalye sa report ni Aisel Fernando. Hanggang ngayon, lubog pa rin sa baha ang ilang bahagi ng bayan ng Masantol, Pampanga. Sa loob ng mga nagdaang buwan, umabot na sa 26 barangay ang apektado. Dahilan para malagay sa alanganin ang paggunita ng ilang residente ngayong Undas. Isa sa mga lubog ang Masantol Public Cemetery sa Barangay San Nicolas, isa sa pinakamatanda at pinakamalaking libingan sa bayan. Ayon sa 68 anyos na kagawad ng barangay na si Homer Pangan, matagal ng problema ang baha sa lugar at para bang hindi na ito nawawala. Siguro hanggang 5 years, maniba niyang lumbog ring public cemetery. Ang poret ang private cemetery kaya ni siguro tinalimang bano. Paliwanag niya, isa sa pangunahing rason ay ang high tide na umaabot hanggang sa mga libingan. Itapin maniba niyang pinatubo ang poing high tide, medyo may raguling high tide ngayon anti kanita, kaya man mirarasa na high tide kayo ngayon po. Adadanasan mi na po itang high tide maragol. Kaya po, alos lalbog la po rin kayo kaming purok. Malaking salik din umano ang mga flood control project na tila napabayaan o posibleng ghost project na lamang. Dalan po, guling siguro po itang flood control gagawan da hanggang ngayon po ay pa makakay kaya po ing danom po nga tide nilulubketi po makabebeyang po pong Masantol. Kasi po Pampanga River ne po dengan pong flood control kakayandaken impong Nueva Ecija, impong Rosala yan indanom po punta po kay katamo impong Bandang Babo kini nga po tataglos soling kini po kasing papuntang dagat kini pong Pampanga River. Dahil dito, taon-taon ay pakaunti ng pakaunti ang mga dumadalaw sa sementeryo. May ilan na ring napilitang ilipat sa mas mataas na lugar ang labi ng kanilang mga mahal sa buhay. Diritak la, ring aliwa po kasi, lalako doon po ring metera po kayo, lilipat doon po ka ring, limbawa po yung Lakeview ne po, medyo matas yan pong bagyayan. Maging ang katapat na private cemetery, halos hindi na rin mapakinabangan dahil sa lumot at tubig baha ayon sa ilang residente na nakausap ng CLTV 36 News. Samantala, nagsagawa ng sandbagging at inspeksyon ng LGU sa pangunguna ng Masantol Municipal Risk Reduction and Management Office o MDRRMO nitong Lunes, October 27 bilang paghahanda sa Undas. Prioridad raw ng LGU ang kaligtasan at kalusugan ng mga residente. Ayun po, nag-conduct na po kami ng sandbagging para may madaanan yung mga tao dun sa lubog na part. Tapos may nag-clearing operations na rin kami. Tapos naglagay din po kami dun sa talaga hindi na accessible. Maglalagay din po kami ng mga tirikan ng kandila sa harap para kung sakali doon po sila magtirik ng kandila. And then plansyado na rin po yung aming deployment plan. Tapos naka-ready na rin po yung mga logistics na gagamitin. Batay sa datos ng MDRRMO,
may kabuuang 7 sementeryo sa Masantol. 6 sa mga ito ang patuloy pa ring nakararanas ng pagbaha. Sa kabila ng mga pangakong proyekto, nananatiling tanong ng mga Masantolenyo kung kailan matutuldukan ang kanilang kalbaryo. Malinaw na kahit ang mga yumao ay biktima rin ng korupsyon sa mga flood control project. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Samantala, pinaalalahanan ni dating Catholic Bishops Conference of the Philippines President at Lingayen Dagupan Archbishop Socrates Villegas ang lahat na higit pa sa paggunita sa mga yumaong mahal sa buhay ang diwa ng undas. Aniya, dapat itong gawing pagkakataon para sa taimtim na panalangin, pagtulong sa kapwa at paggawa ng mga sakripisyo para sa mga kaluluwa sa purgatorio. Hinikayat din ng Arsobispo ang mga mananampalataya na magdasal para sa kanilang mga yumao at ihandog ang bawat mabuting gawa bilang panalangin para sa kanila. Dagdag pa niya, dapat manatiling sagrado at tahimik na paraan ng pag-alala ang pagbisita sa sementeryo, hindi isang pagkakataon para sa kasiyahan o picnic. Pupunta tayo sa sementeryo para magbigay galang sa ating mga yumaong mahal sa buhay. Paano tayo magdadasal para sa kanila? Una, kapag tayo nagdasal, sabihin natin, itong rosaryong ito para sa kaluluwa ni Lola. Pero hindi sapat ang pagdarasal. Sana tumulong din tayo sa mahirap. At habang nagbibigay ka ng limos sa isang nangangailangan, sabihin mo, itong limos na ito para sa kaluluwa ni tatay. Pagkatapos noon ay magbigay ng konting sakripisyo. Hindi ka kakain ng candy, hindi ka iinom ng soft drinks, pero sa kalooban mo, sasabihin mo, hindi ko gagawin itong masarap na bagay na ito. Ito ay para sa kaluluwa ng lola, ni lolo, ng mga mahal sa buhay. Mga minamahal kong kapatid, dumalaw sa sementeryo, pero hindi para mag-picnic. Magdasal, maglimo sa nangangailangan, magsakripisyo, at ialay ito para sa mga nahihirapang kaluluwa sa purgatorio. Sama-sama tayong magdasal, magmahal, magsakripisyo para sa kanila. Samantala, naghigpit ng seguridad ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP sa lahat ng paliparang hawak nito sa bansa para sa UNDAS 2025. Kasabay ito na pagdagsa ng tinatayang mahigit sa 5.8 milyong biyahero. Babala ng ahensya, mahigpit na ipinagbabawal ang pagbibitiw ng anumang bomb jokes sa loob ng terminal o aeroplano dahil nagdudulot ito ng abala sa kapwa pasahero na posible pang humantong sa kaso. Batay sa Presidential Decree 1727, may parusang multa o hanggang 5 taong pagkakabilanggo ang mga ganitong uri ng biro. Inatasan din ng CAAP ang kanilang airline partners na magdagdag ng mga tauhan at gumamit ng mas malaking eroplano para matugunan ang dami ng mga pasahero. Naka-alerto rin umano ang mga airport police, medical team at fire responders sa anumang emergency habang ongoing ang Oplan Biyaheng Ayos Undas 2025 mula October 30 hanggang November 4. Nagpapaalala din ang ahensya sa publiko na huwag magdala ng mga ipinagbabawal na gamit upang maiwasan ang aberya sa inspeksyon at masiguro ang maayos na biyahe ng lahat. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napanood ng mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook at CLTV36 Official, CLTV36 News. Sa X, CLTV36. Sa Instagram, CLTV36 Official. At sa aming YouTube channel, CLTV36 Official. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Mas doble umano ang bilang ng mga pulis na ipapakalat sa iba't ibang panig ng bansa upang tiyakin ang mapayapang paggunita ng UNDAS 2025. Inaasahan kasi ang dagsa ng mga biyahero at mga bumibisita sa sementeryo ngayong long weekend. Magbabalita si Raymond Tasoy. Kasabay ng inaasahang pag-uwi ng libo-libong Pinoy sa kani-kanilang probinsya upang gunitain ang UNDAS, nakahanda na ang mga otoridad para tiyaking ligtas at maayos ang magiging pagdagsa ng mga tao sa sementeryo, pantalan, paliparan at lansangan sa buong bansa.
Sa isinagawang media forum ng Department of the Interior and Local Government at Philippine National Police nitong Martes, October 28, inihayag na mahigit 50,000 police personnel ang ide-deploy sa iba't ibang lugar sa bansa. Mula rito, higit 2,000 ang itatalaga sa mga airport, 1,771 sa mga bus terminal at mahigit din 1,000 sa mga pantalan upang umalalay sa dagsa ng mga biyahero. Samantala, pinakamarami ang ia-assign sa mga sementeryo at kolumbarya kung saan halos 36,000 na pulis ang magbabantay para mapanatili ang kaayusan. Hindi rin pababayaan ang mga motorista dahil nasa mahigit 6,000 personnel ang itatalaga sa motorist assistance hubs at pangunahing lansangan para sa traffic at road safety. Bukod sa PNP, may dagdag pang 16,592 uniformed personnel mula sa Bureau of Fire Protection, Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard at iba pang ahensya na tutugon sa emergency at public assistance. Kasama rin sa pagbabantay ang halos 46,000 na force multipliers mula sa mga hanay ng barangay tanod, radio groups at civic organization. Kaugnay nito, naka-heightened alert o code blue na ang BFP at PNP simula nitong Martes, October 28. Itataas ito sa code red o full alert status pagsapit ng October 30 hanggang November 2. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Samantala, sa inilabas na salin ng mga senadora, lumutang si Senator Mark Villar bilang pinakamayaman sa hani ng mga mambabatas. Habang nasa pinakadulo naman, si Senator Cheese Escudero na may pinakababang net worth. Kung magkano ang kanilang salin, alamin sa report ni Raymond Tasoy. Sa gitna ng umiinit na usapin sa transparency at accountability sa gobyerno, muling sumiklab ang interes ng publiko nang ilabas sa mga pinakabagong Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALIN ng mga senador. As of October 28, 2025, nangunguna si Senator Mark Villar bilang pinakamayamang membro ng Upper House na may 1.26 billion pesos na net worth. Sumunod sa kanya sina Senator Raffy Tulfo at ang kanyang may bahay na si Representative Jocelyn Tulfo na may 1.05 billion pesos at si Senator Erwin Tulfo na may 497 million pesos. Sumunod si Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri na may 431.7 million pesos at si Senator Camille Villar na may 362 million pesos. Sinundan sila ni na Senate President Pro Tempore Ping Lacson at Senator Robin Padilla na may parehong mahigit 244 million pesos. Nasa ikawalo si Senator Jinggoy Estrada na may 221 million pesos, samantalang nagtala si Senator Lito Lapid ng 202 million pesos na net worth. Nasa 10th spot si Senate President Tito Soto III na may 188.8 million pesos. May 137 million pesos naman na net worth si Senator JV Ejercito at 128.3 million pesos si Senator Pia Cayetano. Kasama rin sa talaan sina Senator Win Gatchalian na may 89.5 billion pesos, Senator Bam Aquino na may 86.5 million pesos at Senator Loren Legarda na may 79.2 million pesos. Sa mababang bahagi ng listahan, nagdeklara si Senator Rodante Marcoleta ng 51.96 million pesos. Sinundan ni na Senator Joel Villanueva na may 49.5 million pesos. Senator Bongo sa 32.42 million pesos. Senator Kiko Pangilinan na may 26.7 million pesos. At si Senator Risa Hontiveros na may 18.98 million pesos na net worth. Pinakamababa ang net worth ni Senator Cheese Escudero na nasa 18.84 million pesos lamang. Samantala ngayong Miyerkules, October 29, naglabas na rin ang kanilang salin ng mga senador na sina Amy Marcos, Bato de la Rosa at Alan Peter Cayetano. May net worth na 164.99 million pesos si Marcos, habang 32.29 million pesos kay De La Rosa at 109.13 million naman ang kay Cayetano. Alinsunod sa Republic Act No. 6713, obligadong magsumite ng annual SALIN ang lahat ng kawani at opisyal ng pamahalaan para siguruhing nananatili ang transparency at pananagutan sa kanilang serbisyo publiko. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Aktibo mga civil society group, private sector at lokal na pamahalaan sa Central Luzon sa pagsusulong ng participatory governance ayon kay Department of the Interior Local Government o DILG, Region 3 Director Araceli San Jose.
Sa kanyang pahayag sa Davao 2025 Town Hall Meeting na ginanap sa Clark ngayong Miyerkules, October 29, ipinagmalaki ni San Jose na patunay ng epektibong partisipasyon ng mamamayan ang aktibong People's Council sa iba't ibang LGU sa rehiyon. Dagdag pa ng opisyal, ang ganitong klase na ugnayan sa pagitan ng pamahalaan at pamamayan ay mahalagang hakbang tungo sa mas transparent, inclusive at responsive na pamamahala sa rehiyon. Council. Yes, Na po. yan ho, meron ho silang kada miyembro ho ng community. So far po ba, gaano naman po yung compliance nito po mga LGU sa Central Luzon? Kumusta ho sila? Maganda yung compliance ng ating mga LGUs. Halos lahat ng ating lokal na pamahalaan, meron silang People's Council. And in fact, kausap po nga yung ating mga city and provincial directors. Natutuwa kami kasi maraming civil society organizations, private sector, at talaga namang gusto na makilahok sa paggogobyerno, marinig yung kanilang mga boses. So maraming na-accredit ang ating mga local government units para maging katuwang ng ating lokal na pamahalaan para sa paggogobyerno, para maging miyembro ng ating Local Development Council, Local Peace and Order Council, and different local special bodies sa ating lokal na pamahalaan. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napanood ng mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News. Sa X, CLTV36. Sa Instagram, CLTV36 Official. At sa aming YouTube channel, CLTV36 Official. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Pansamantala munang isususpinde ang voter registration activities ng COMELEC sa buong bansa bilang pakikisa sa paggunita ng undas. Inanunsyo ng poll body na ihinto muna ang pagpaparehistro simula 12 p.m. sa Huwebes, October 30 hanggang sa Linggo, November 2 upang makapaglaan ng oras ang mga Pilipino para sa pag-alala sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Kung hanap mo ay isang pick-up na hindi lang pang road trip, kundi pwedeng pang negosyo rin, kilalanin na ang Photon Thunder. Matibay at maaasahang partner ito sa bawat biyahe lalo na sa local business owners na kailangan ng sasakyan para sa kanilang deliveries o pagpunta sa mga suppliers. Available ito sa Laos Auto Group kaya hindi mo na kailangan lumayo para makuha ang galing ng Photon. Alamin pang ibang features ito at kung bakit ito ideal na truck para sa mga modern Pinoy driver. Micaela Hobiling, and I am Sales Executive here in Photon Bacolor, Pampanga. So today, we're gonna explore this Photon Sports Automatic. Photon Sports po namin, meron na siyang headlight na naka-projected lamp na din. And then meron na din po siyang DRL or data running light. Tapos yung grill niya po, naka-sporty grill na po siya. So ang engine ng ating Photon Thunder Sports ay 2.0 liter German technology na ang horsepower niya ay 161 and 390 yung torque niya. So yung gulong niya po, yung size niya is 265 by 70, R16 na po siya. And then yung ground clearance niya po, 220 mm na po siya. And then yung suspension niya po, pareho na po silang naka-disc brake sa front and then sa rear niya. Dahil mataas po yung Thunder Sports natin, equip po siya ng stepping board po. And then yung side mirror niya po, meron na po siyang signal light. At sa ating likuran, meron tayong dalawang reverse sensor and then meron tayong reverse camera na pwede natin gamitin sa safety features ng unit. At kung mapapansin nyo, meron din siyang third parking light na naka-DRL na din and then meron siyang logo ng Photon sa likuran. So yung payload capacity po nito is 1 ton and then naka-anti-rust na po siya, bed liner.
Tas perfect po siya pang business and pang camping na din po at the same time. Meron na din po siyang roll bar and then meron siyang mga hook na pwedeng pagtalian po. Ang Thunder Sports natin ay naiiba sa mga variant ng Thunder. Bukod dito ay naka-sports na siya and then yung fuel capacity niya is nasa 75 liters. Dito sa ating driver side door, naka-leather na po siya and then meron siyang dalawang speaker dito po tsaka dito. And then nandito na po yung mga control niya sa window po, central lock, and then yung adjustment niya sa side mirror. And then naka-ambient light na din po siya. So yung driver seat niya po, naka-leather na po yung upuan niya, yung steering wheel niya. Tapos meron po siyang 6 adjustments sa upuan niya po. Naka-electronic na din po siya. Pwede po siyang atras, pwede po siyang i-forward and then backward. Pwede po siyang i-angat po and then ibaba po. And then ito capacity niya po, nasa 5-seater na din po. So ito, naka-infotainment na din siya, 12-inch. At sa infotainment natin, makikita natin yung mga radio, meron siyang radio, meron siyang media, tapos po, meron din siyang mga car setting na ito yung mga different color ng ambient light niya. Pwede siyang blue, green, kung mapapansin niyo po, yellow, and then meron po siyang Bluetooth, and then naka-USB na din po siya. And then dito po, naka-parking brake na din po siya na electronic. And then meron po siyang 2 modes. And then meron po siyang compartment dito na pwede din pong gawin pang armrest. So meron na po siyang 2 airbag dito po sa driver seat po, kabilaan po. And then naka-leather na din po siya. So nandito po yung mga adjustment ng radio niya, yung aircon niya po. And then yung mga speaker niya din po. 4 speaker din po siya. At alam niyo ba, ang Thunder Sports namin ay push start button na. Ang ating Photon Thunder ay nagkakahalaga ng 1,385,000 and nakapromo po siya ng all-in down payment, 58K for in-house financing, and meron po siyang 255K na discount sa bank financing and then cash po. Sa mga gustong mag-inquire, pwede nyo pong bisitahin yung Facebook page namin, Photon Bacolor, Pampanga, or pwede naman din kayo pumunta sa showroom namin located sa Photon Bacolor, Pampanga. Contact number ko po, 0908-810-8573. And pwede nyo din po akong puntahan dito. And look for me, Mika po. Dahil sa Laos Auto Group, kayang-kaya sa Photon. Naubos ang pagkakataon ng Pilipinas na makaabot sa gintong medalya sa boxing sa 3rd Asian Youth Games matapos mabigo ang huling pambato ng bansa na umarangkada sa final round. Ngayon pa man, naiuwi naman niya ang bronze medal para sa Pilipinas. Narito ang report. Nabiti ng pangarap ng Pilipinas na makagold sa boxing matapos matalo ang huling Pinoy na umarangkada sa semifinals ng 3rd Asian Youth Games na ginaganap sa Manama, Bahrain. Nalasap ng flag bearer ng Pilipinas sa naturang torneo na si Leo Mar Lobrido ang pagkatalo kontra sa pambato ng Uzbekistan sa boys 46 kg division. Bagamat maganda ang naging panimula ni Lobrido sa loob ng boxing ring, naputol naman ang kanyang momentum nang pumanig ang mga hurado sa kalaban sa split decision sa unang round. Sa ikalawang bahagi ng laban, ilang beses sinapol si Lobrido ng malilinis na tira mula sa distansya ng Uzbek boxer. Dahil dito, tuluyan ang nabaon ng tsansa ni Lobrido na umusad sa final round. Gayunman, naiuwi niya ang bronze medal para sa Pilipinas. Bukod kay Lobrido, hindi na umusad ang kampanya ni James Justin Zampati na natalo via referee stoppage sa boys 75 kg quarterfinals at ni Shirel Porres na bigo rin sa girls 46 kg quarterfinals. Samantala, hindi na rin umabante sa next round sina Jefferson Amaya sa 50 kg, John Michael Estorba sa 54 kg at Ermali Caballero sa 50 kg matapos matalo sa preliminary stage. Bagamat kinapos sa ginto, umaasa ngayon ng Philippine Youth Boxing Team na magsisilbing daan ang karanasang ito patungo sa mas malalaking panalo sa iba pang international competition. As of October 28, 2025, nasa 9th spot ng medal tally ng 3rd Asian Youth Games ang Pilipinas na may 6 gold,
7 silver at 8 bronze. At yan po ang Game On. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Isang karangalan para sa Pilipinas ang naiuwi ng Kabalen na si Ria Stawicki ng Tri-Clark Triathlon Team matapos masungkit ang second place sa Women's Full Marathon ng Great Wall Marathon 2025 sa China. Kinilang naturang kompetisyon bilang isa sa iconic at challenging marathon sa buong mundo. Dito, matagumpay na hinarap ni Stawicki ang libu-libong baitang at matatarik na bahagi ng Great Wall. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napanood ng mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook, CLTV36 Official, CLTV36 News. Sa X, CLTV36. Instagram, CLTV36 Official. At sa aming YouTube channel, CLTV36 Official. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Para naman sa magiging lagay ng panahon, panoorin natin ang report na ito. Narito po ang ating latest weather forecast, October 29, 2025. Intertropical Convergence Zone ang nakakaapekto po sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao, samantalang Northeast Monsoon ang nakakaapekto sa Extreme Northern Luzon. Ang Metro Manila, Visayas, Mindanao, Calabarzon, Mimaropa at Bicol Region ay makakaranas ng maulap na papawiri na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkulog pagkidlat sa ng ITZZ. Ang Batanes at Bubuyan Islands ay makakaranas ng maulap na papawiri na may pag-ulan dulot ng Northeast Monsoon. Ang Biglan Cagayan ay makakaranas ng maulap na papawiri na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkulog pagkidlat sa ng shear line. At ang natitirang bahagi ng Luzon ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawiri na may pulupulong pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa ng easterlies. Pinapayuhan po ang ating mga kababayan sa posibleng flash floods at landslides dulot ng katamtaman hanggang sa malalakas na pag-ulan. Para po sa karagdagang impormasyon, maaari niyo pong bisitahin ang Pag-asa website at aming social media pages. Mula po sa DOST Pag-asa Clark Weather Station, Bernadette Lucilio. Ngayong papalapit na ang Giant Lantern Festival 2025, muling sinilip ng mga kinatawan mula sa Barangay Accreditation and Regulatory Committee ng Giant Lantern Festival Foundation ang paghahanda ng mga kalahok. Handa na nga ba ang mga higanteng parola? Alamin sa report ni Acel Fernando. Taon-taon inaabangan ng mga Kapampangan ang makulay at engrandeng Giant Lantern Festival o GLF sa City of San Fernando, Pampanga, ang tinaguriang Christmas Capital of the Philippines. Ngunit sa kabila ng kasikatan nito, marami pa rin ang hindi batid ang mas malalim na layunin ng taunang pista. Ayon kay Hil Pamandanan, Chairman ng Barangay Accreditation and Regulatory Committee o BARC ng Giant Lantern Festival Foundation, higit pa sa kompetisyon ang GLF, isa rin itong pagkakataon para ipakita ang disiplina, husay at pagkakaisa ng mga Fernandino. Gagawan tayo po yung Giant Lantern Festival every year. Matayang i-promote yung ikegeling ang daring Kapampangan gagawang lanterns, parul. Itang makalumang paralan para akit doret ang aslagang Tetera Claresulu, gawan tala reta, gagawan tala banwa-banwa, mapakita mo na biyasa na rin Kapampangan. Itang kebalwanda aturwanan tala ring next generation. Sana ay mapuputot yung tradisyon anya palagi tayo o gagawan tayo ng Giant Lantern Festival. Pero bago tuluyang masilayan ng mga higanteng parol sa grand competition,
dumaraan muna ang bawat entry sa masusing inspeksyon upang matiyak na ligtas, maayos at pasado sa itinakdang pamantayan. Nitong Martes, October 28, isinagawa ang second parole inspection sa 10 barangay na kalahok sa pangunguna ng BARC. Katuwang ang mga kinatawan mula sa City Tourism Office at City Information Office ng San Fernando. Nagawan tayo pa mag-inspeksyon ka rin parol para naman na akit tamo na tutukila ka rin regulasyon ng gagawang parol. Sa ngeni, kaya pamag-inspeksyon tamo, itabi lalo nila rin specification, apo lalo nilong pilanin porsyento magagawa yung parol, balang inspeksyon tamo. Ibinida ni Pamandanan na maraming gimmick at pakulo ang aabangan ng mga audience ngayong 117th edition ng GLF. Pero asahan tamo, ating bayo, ating different from what we used to see. Sabi ra, sana I appreciate na rin tao ito po ng competition night. Mula sa pag-iikot, masasabi umano ng chairman ng komite na 50% ready na ang mga giant lantern. Gayun din ang mga lantern maker na nasa likod nito. Ilangan tula pa kayong average of 50 to 60%. Ito karela kayo. Pero saguli mo yan in about a month's time. Mangyari yung November. Ready no rin parol. Gaganapin ang pinakahihintay na ligligang parol sa December 13 sa Robinson Star Mills, Pampanga at mapapanood din ito ng live sa CLTV 36 digital channel at official social media pages. Kasama si Isel Fernando, Arlen Salonga, CLTV 36 News. Channeling Snow White ang atake ni Vice President Sara Duterte sa kanyang costume para sa dinaluhang Halloween party nitong Lunes, October 27. May bonus pang pagsayaw si Inday sa saliw ng kantang The Faith of Ophelia ng American singer-songwriter na si Taylor Swift. Samantala, hindi lang ganda talino ang baon ng dalawang Pinay Queens, kundi puso para sa bayan. Nagdaos ng send-off party sina Mirna Esguerra at Atisa Manalo bago sumabak sa Miss International at Miss Universe 2025, dala ang hangaring maiuwi ang korona sa Pilipinas. Alamin ang buong Italia sa Chika Express ni Danica o KK Gino. Dalawang pambato ng Pilipinas sa international beauty pageants ang nagbigay inspirasyon sa kanilang send-off party kamakailan. Sila ay sina Mirna Esguerra na sasabak para makuha ang ika-7 korona sa Miss International 2025 at si Maria Atiza Manalo na lalaban naman sa Miss Universe 2025. Si Mirna, na tubong Pampanga, ay hindi lang kilala sa kanyang ganda at talino, kundi maging sa malasakit niya sa edukasyon. I have this platform that could reach to millions of children around the world, hopefully soon. And I really focused on making my advocacy happen because I've been partnering with different organizations. Hangad niyang maiuwi ang corona para sa bansa at mapabilang sa hanin ng mga Filipina title holders na nagbigay karangalan sa Pilipinas. And aside from waiting, I've been really preparing for this. And as I've said before, I have imagined this moment in my head more than 100 times. So now, I can't wait to go there and to shout Philippines. Gaganapin ng Miss International 2025 Coronation Night sa Tokyo, Japan sa darating na November 27. Samantala, handang-handa na rin ang pangbato ng Pilipinas sa Miss Universe 2025 na si Maria Atiza Manalo para sa isang pinakamalaking laban ng kanyang buhay. Sa kanyang send-off, ipinahayag ni Atisa ang labis na pasasalamat sa lahat ng walang sawang sumusuporta sa kanyang pageant journey. A big part of why I do pageants is so that I could help inspire people to go for their dreams. And I'm very grateful that all of you are helping me reach mine. Ibinahagi rin ni Atisa na ang lahat ng karanasan at pagsubok sa kanyang pinagdaanan ang nagpatatag sa kanyang pagkatao at nagbigay sa kanya ng kakaibang lakas sa laban na ito. I think the entirety of who I am now to this point
is really what makes me different amongst everyone else. You know, I started doing pageants at 10 years old. Not a lot of girls have started doing pageants at 10 years old. And I did that to fund my own education. I think from the very beginning, I have dreams that I've achieved because of my grit and being relentless. So I think an overall package of being palaban, relentless, and making sure that I don't give up on a dream just because it seems too far-fetched. I think that's what makes me different from everyone else. Ilalaban ko kayong lahat. I will do my best. I'll make sure that the Atisa on the Miss Universe stage is the best Atisa ever. Umaasa siya na muling maibabalik ang Miss Universe crown sa Pilipinas, kung saan ang huling panalo ay nasungkit ni Catriona Gray noong 2018 sa Thailand. Gaganapin ang Grand Coronation Night ng 74th Miss Universe pageant sa Impact Challenger sa Thailand sa November 21. At yan po ang ating Chika Express. Ako po si Danny Cagino para sa CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News, sa X, CLTV 36, Instagram, CLTV 36 Official. Kung naisin balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na CLTV 36 Official at ang aming website na CLTV36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Nagpa-advertise na at i-feature yung produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page o tumawag at mag-text sa 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Napapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Mga kababayan, nalalapit na po ang pinakamakulay at pinakamasaya na okasyon na bida nagsikislapang higanteng parol ng City of San Fernando. 45 days na lamang po at Giant Lantern Festival na at makita-kita po tayo sa Robinson Star Mill sa December 13, 2025. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus at Kabalen. 57 days na lamang po at Pasko na. Maraming salamat po.